Ikaw, Wise. Ano? Kasi nga, di ba, hindi naman yung selos talaga ang sumisira eh. Yung naging reaction mo dito. Kasi lahat naman tayo pwedeng magselos. Lahat tayo, of course. May karapatang magselos, di ba? Lahat nga tayo pwedeng mainggit eh. Yeah. Di ba? Pero, paano natin hinaharap yung pagkakataon na nakakaramdam tayo ng selos o ng inggit? Yung selos ba ay papayagan nating sirain tayo at sirain kung anong meron tayo? Yung inggit ba ay papayagan nating sirain tayo at kung anong meron tayo? O yung inggit o yung selos na nararamdaman natin ay maaaring maging hudyat o panggalingan ng isang bagay na maganda? Kunyari, nagselos ako. Kung magsiselos ako, pwede kong isipin, ay, nagsiselos ako. Ang maaaring magandang effect nun, ay, nagselos ako. Bakit? Ay, nung nagselos ako, dun ko na-realize na nagmamahal na pala ako. Kasi nung una, hindi ko alam. Ang ganda. Nagmamahal ko na ba to o wala lang? Baka nag-enjoy lang ako. Yes, eh, nagselos ako. Ay, mahal ko na to. Yes. Diba? Yes. May na-realize kang maganda, hindi ka nasira. Yes. Diba? Yung, ay, nagsiselos ako. Kasi pwede namang nagselos ka pero walang ginagawang masama yung isa. Nagselos ka lang. Ay, nagsiselos ako kasi parang nagustuhan niya. Kasi parang mas nagustuhan niya yung luto nung isa. Gagalingan ko nga magluto. So dahil sa selos mo, nag-improve ka. Ang sinik mo, self-improvement. Imbis na masira ka, gumanda ka, gumaling ka. So yun ang maaaring epektong maganda ng ano. Yung hindi ka nasira nung selos o nung inggit na nararamdaman mo. Kung paano yung reaction mo doon sa selos. Kasi kahit ano naman ang nangyayari sa paligid, positibo o maganda, lahat yan depende kung paano ka magre-react pag nangyari ito sa harapan mo.